Hello guys, welcome back to my another video, and in this video I'll be having a review with this website named SimpleFX. Actually guys, this is a trading platform po, CFD trading platform. Meaning guys, contract for difference. So guys, para lang po itong SnapX or Binance kung napapanood nyo po yung mga previous videos ko. May mga nagtatanong kasi sa akin kung legit ba tong SimpleFX, and may mga nagre-request sa akin na gawan ko daw ng review and gawan ko din daw ng video tutorial kung paano gamitin tong SimpleFX. So guys, before ko pa man gawin tong video na to, nag-research na po ako, nag-gather na po ako ng information, and yun nga guys, napaka-legit po ng site na to. By the way guys, ito pong SimpleFX is meron din po silang mobile application, and pwede nyo pong ma-download yung trading app nila sa Play Store, and kung Apple user ka naman, pwede nyo ma-download yan sa App Store. So punta lang kayo dito guys sa website, and kung Android user po kayo, i-click nyo lang po tong Google Play para ma-redirect po kayo sa legit na link, and kung iOS user naman kayo, i-click nyo lang po itong icon na to para ma-redirect din kayo sa legit na link. Alright? Anyway guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-register dito sa site na to, kung paano mag-deposit, mag-withdraw, and ipapakita ko rin sa inyo guys yung mga tools inside this trading platform, and syempre guys, papakita ko rin po sa inyo kung paano mag-execute ng first trade nyo dito sa site na to. Before with that guys, ma-appreciate ko po kung ilalike nyo na po yung video na to, and if you are new into this channel, consider subscribing po kasi nag-upload po ako ng mga videos na pwede nating pagkakitaan like free load, free PayPal money, free bitcoins, and any online extra income. Alright guys, so unahin natin dito sa may site nila. So para makapag-register dito guys is i-click nyo lang po yung link dyan sa may description, and once you get here, i-click nyo lang po yung create account. So dito guys, provide nyo lang po yung valid email nyo. So enter nyo lang dito, then i-check nyo lang po yung mga boxes dito, and click nyo lang po yung create account. So kung okay na po yung account nyo, punta po tayo sa deposit. So ito po yung pinaka-importante dito guys, kailangan nyo pong mag-deposit. So para mag-deposit dito, punta lang kayo sa top left corner, which is itong burger icon na yan. I-click nyo lang po yan, and then click nyo po yung accounts and deposits. And by the way guys, meron po ditong demo account. So I suggest dito guys na mag-practice muna kayo sa demo account, and i-familiarize nyo muna yung sarili nyo sa platform na to. Alright? So para mag-deposit dito guys, kung ready na kayo, punta lang, i-click nyo lang po itong live accounts. Then click nyo lang po itong section na to. And then dito guys, click nyo lang po yung add funds. So dito guys, pwede po kayong mag-deposit through Bitcoin. Pwede rin kayong mag-deposit sa Bitcoin Cash, Dash, Ethereum, Ethereum Classic, Litecoin, Monero. So, pwede nyong gamitin dito guys yung CoinsPH nyo or Coinbase or any crypto wallet to deposit dito sa SimpleFX. By the way guys, no minimum deposit po dito. So, pwede po kayong mag-deposit dito kahit magkano. Kahit $1 pa yan, pwede yan. $5, pwede po yan. $10, pwede yan. Pero dito guys, I suggest na mag-deposit po kayo ng $50 para pangpuhunan nyo dito, or kung hindi nyo po kaya, pwede naman $20 above. Alright? For example, kung magdi-deposit kayo sa Bitcoin, i-click nyo lang po itong Bitcoin. Then, so ayan guys, as you can see, there's no minimum and maximum deposit. And free lang po siya. Wala po siyang charge. Alright? So, paano naman mag-withdraw? Ganon din guys, close nyo lang po to. Then, punta lang ulit kayo dito sa my top left corner. Click nyo lang ulit yung burger icon na yan. Then, click nyo lang po ulit sa may, punta lang kayo ulit sa my accounts and deposits. And then, dito guys, punta lang kayo sa live account ulit. Click nyo lang ulit to. And then, click nyo po itong 3 dots na to guys, dito sa may gilid ng add funds. Then, click nyo po yung withdrawal. So, dito guys, para malaman nyo po kung magkano yung minimum withdrawal per currency, i-check nyo lang po. So, for example, dito sa Bitcoin, yung minimum withdrawal po dito is 0.001 BTC. Alright? Then, meron lang po siyang fee na 0.0005 BTC. Then dito din guys, ganun din po, i-check mo lang din sa Bitcoin Cash. As you can see, same din po, 0.001. Then sa Ethereum,
0.02 Ethereum naman din. Alright? So, yun lang guys. I-check nyo lang po dito kung magkano po yung minimum withdrawal per cryptocurrency. Okay? So, ito po yung pinaka-interface ni SimpleFX. So, dito guys sa taas, makikita nyo po yung mga tools. Then, dito, pwede kayong mag-search ng asset. Then, pwede kayong mag-create ng trading idea nyo rito guys. So, ito po yung pinaka-bagong features nila. Click nyo lang po yan. So, dito guys, pwede kayong mag-create ng trading idea nyo rito. Then, kung gusto nyo namang hatiin yung trading view nyo, i-click nyo lang po ito. Then, you can choose your trading view here or pwedeng dual or pwedeng multi. Okay? And then dito guys, yung time frame, pwede nyo pong i-change yung time frame nyo. So, as you can see, yung time frame po ng chart ko is 1 day. So, kung gusto nyo pong i-change yan into 1H or 4H, 1 hour or 4 hour, click nyo lang po yan and then change nyo lang po rito. Okay? So, pag kinlik nyo po yung 4 hour, the chart will change into 4 hour time frame. Okay? Then, dito naman guys, pwede nyo pong i-change yung line. Pwede nyo gawing candles. So, click nyo lang po yan. Then, mag-change po siya sa candles. So, each candle po is equivalent to 4 hours. Okay? Then, ito naman, click nyo lang po yan kung gusto nyo pong lagyan ng indicators. So, dito, available po yung moving average, Bollinger Bands, Parabolic SAR, MACD, RSI, and etc. Okay? Then, ito yung other tools like kung gusto nyo mag-draw ng trend line and kung gusto nyo maglagay ng retracement, yung rectangle. So, kung gusto nyo mag-plot dito guys. Then, kung gusto nyo pong lagyan ng price range, so ito, click nyo lang po yan and etc. So, madali lang naman guys yung mga tools dito. Simple lang naman po. Then dito sa gilid guys, may makikita po kayong news, yung mga recent news. So importante po yung may news dito guys kasi nakaka-apekto po yan sa pagtaas o pagbaba ng currency pair. Okay? So dito ayan guys, so meron din silang live TV. So click nyo lang po yan and pwede kayong manood dito. Okay? Then dito guys, makita nyo rin po yung trading ideas ng ibang users. So kung gusto nyo pong makita, gusto nyo pong i-view yung trading ideas nila, i-check nyo lang po rito. So as you can see, may makita kayong BTC to USD. Click nyo lang po yan. So as you can see guys, ito po yung trading ideas na sinubmit ng user na to. So pwede nyong gawing reference to guys kapag ka magti-trade kayo dito sa SimpleFX. So makikita nyo guys, ayan no, yung support and line, nag-draw siya ng trend line. So, napaka-useful guys ng trading ideas. Kasi meron kayong pagkukuhanan ng reference to trade dito sa SimpleFX. Okay? By the way pala guys, before kong makalimutan, bago kayo mag-start mag-trade dito is, kailangan nyo pala munang mag-KYC verification dito. So, to do that, punta lang kayo ulit dito sa my top left corner. Itong burger icon na yan, click nyo po yan. Then, punta po kayo sa profile nyo. So, ito guys, i-click nyo lang po yung identity. Then, to start the verification, i-click nyo lang po yung start verification. So, pag in-click nyo po yan, kailangan nyo pa mag-provide dyan ng valid IDs. So, para mas madali kayong ma-verify dito, I suggest na i-provide nyo po yung passport ID nyo. And, kung wala naman kayong passport ID, pwede po yung SSS or yung NewMid ID nyo. Then, kung wala po kayo niyan, pwede po yung driver's license or kaya yung NBI clearance. Okay? So, i-continue lang po yan guys. May mga instruction naman po yan to verify your account. Okay? Then, after that, kailangan nyo rin palang i-secure yung account nyo. So, punta lang kayo ulit dito. Then, sa settings. And then, click nyo lang po yung security. So, dito guys, kailangan nyo lang pong i-enable yung 2FA nyo or yung 2-factor authentication. So, enable nyo lang po yan para, importante kasi yan guys, para maging secure po yung account nyo. So, ngayon guys, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-open ng trade nyo dito. So, dito sa gilid, pili lang po kayo ng asset nyo. So, kung gusto nyo sa crypto, i-click mo lang tong crypto. Then, dito, pwede kayong pumili ng pair. So, for example, sa BTC to USD, click nyo lang po yan. And then, click open chart. Right? So, nandito na siya guys. And then, to open your trade, pwede kayong mag-sell dito or mag-buy. So, titingnan nyo lang po yung chart kung downtrend ba siya or uptrend. So, let's pretend na mag-uptrend na siya. So, pwede kayong mag-initiate or mag-execute ng trade nyo dito into buy. So, i-click nyo lang po yung buy.
So dito guys, yung pinagkaiba ng market tsaka pending. So tuturo ko po sa inyo yan. So dito, ilagay nyo lang po kung ilang units. Kapag binago nyo po yung unit is, ito guys, yung trade nyo or yung required margin nyo. So ito po, dito po lalabas. Ito po yung trade nyo. Kumbaga guys, kapag nag-set kayo ng lot size dito or units, ito po yung magiging trade nyo. Okay? So for example, 0.01. So, ito po yung trade ko guys. Okay? And then, sa take profit, dito, magsiset lang kayo ng take profit nyo. So, for example, yung price na gusto nyong ma-meet. So, let's say, yung current price ng Bitcoin is nasa 10,421. So, sabihin natin 10,800. So, ayan guys, as you can see, yung expected profit ko po dyan kapag na-meet po itong price na to is $325. And then, magsiset naman din tayo ng stop loss. So, click nyo lang po yan. So, dito, so, set lang natin siya sa 10,100. Okay? So makikita nyo naman guys, ito po yung expected loss ko rito once na ma-meet po itong price na sinetup ko rito sa stop loss ko. So meaning kapag ka bumaba ng bumaba hanggang sa umabot sa hanggang sa ma-meet yung price na to is yan po yung magiging price ko. Well, pwede mo namang ma-prevent yan guys, pwede mo namang i-close manually yung trade mo na to. So ganun din guys sa take profit. So pwede mong hindi rin hintayin na umabot sa price na sinetup mo sa take profit. So for example, kung nasa around 10,500 or 600 siya, for sure is nagpo-profit ka na po niyan, pwede mo nang i-secure yan. Pwede mo na siyang i-close manually. So sample natin guys, so execute natin tong first trade natin. So i-click nyo lang po yung submit. So as you can see guys, ito na po yung entry trade ko. Kung makikita nyo is pula pa siya, losing trade pa siya kasi meron po siyang spread. So wait nyo lang guys for how many minutes, magiging green din po yan. If tama po yung prediction natin dito. So again guys, yung meaning po niyan kapag red, ibig sabihin po is natatalo po yung trade mo dyan. And once na mag-green po yan, meaning is nagpo-profit ka na po. So ayan guys, so as you can see, bumababa po siya. Kanina nasa 60 po siya, ngayon nasa 40 na po. So maghintay lang po kayo dyan ng mga ilang minutes or pwedeng aabutin siya ng hours. So depende guys. Alright? So dito guys, napaka-safe po mag-trade. So kailangan nyo lang pong mag-set ng take profit nyo and stop loss. So wala pong time dito guys to trade. So anytime pwede kayong mag-trade dito. Basta iset up nyo lang po yung take profit nyo and yung stop loss. Alright? Okay, yung sa pending naman po is mag-aabang ka lang dyan ng price. So for example, dito yung current price po ng Ethereum to USD is nasa 231. So maglalagay ka lang dito guys ng units kung ilan po yung i-trade mo. So for example, magay tayo ng 0.02. So yung value po niyan is $94. And then dito guys sa price, so ito po yung lalagay mong price. Kapag na-meet po itong price na to is automatic po magkakaroon ka ng order. So dito guys, pwede nyo rin pong iset yung take profit. So for example, yung take profit ko dito is 239. And then yung stop loss ko naman dito is 229. Okay? And then after that, click nyo lang po yung submit. So ngayon guys, mapupunta po siya dito sa may pending. Okay? So nandito pa siya ngayon sa pending kasi yung price na sinetup mo dito is hindi pa po umaabot, which is yung sinetup mo is 234. Yung current price pa lang ngayon ng Ethereum to USD is nasa 231 pa lang. So once na ma-hit niya yung 234, automatic is mapupunta po siya sa open order. Okay? So ganun lang guys. Alright guys, so mapunta naman tayo dito sa application ng Simple FX. So open ko lang. So ayan guys, as you can see, makita nyo rin dito kung ano po yung nandito sa my website is ganun din po dito sa my Simple FX application. So kung makikita nyo guys, yung dalawang open order ko po is ayun, BTC USD and Ethereum to USD. So kung gusto nyo pong ma-view yung details, i-tap nyo lang po yung BTC USD. Then makita nyo po guys kung ano po yung entry price nyo and yung take profit and yung stop loss na sinet up nyo.
So, napakasimple lang din ng application guys. So, dito check natin sa may profile nyo. So, punta lang tayo dito sa may top left corner, itong icon na yan. So, dito guys sa profile, mostly yung mga information nyo lang naman at yung mga notification kapag may mga update or may news. Okay? So, back lang tayo dito sa my trading platform natin, dito sa my application. Then, dito guys, kapag mag-execute tayo ng trade natin dito is, itap lang natin tong plus na icon which is nandito sa may taas. Ito. So, dito guys, mag-search lang tayo ng asset natin. So, for example, magti-trade tayo sa Ethereum to USD. So, search lang natin Ethereum to USD. So, as you can see guys, ayan po, tap nyo lang yan. Then, same lang din guys, to execute your trade, pili lang kayo kung sell or buy. So, for example, sa buy, tap nyo lang yung buy. Then, ganun din guys, enter nyo lang dito kung ilang units. So, for example, add tayo 0.02. So, as you can see guys, yung trade value po nyan, or yung value po ng units na in-enter nyo dyan is $470. So, yan po yung amount na iti-trade nyo. Alright, so pwede nyo namang bawasan din yan. So, as you can see, ang 0.01 is 234. Alright? So, ganun lang din guys, kung gusto nyo pong i-execute yan, mag-set lang po kayo ng take profit nyo dito. So, lagay nyo lang, for example, yung current price ngayon is 234. So, si-set ko siya sa 236. So, bawasan natin. Okay, so 236. And then, dito naman, set tayo ng stop loss natin sa 230. Alright, so as you can see guys, yung expected profit nyo po is 1.30. So, pwede nyo namang taasan yan guys. Sample lang naman po yan. Alright? Alright guys, so kung application yung gagamitin nyo to deposit, so i-tap nyo lang po itong icon na to, itong nasa may middle portion sa bottom. And then, punta kayo sa may account and deposit. I-tap nyo lang po yung account and deposit. And then dito guys, click nyo lang po yung deposit. Then, i-tap nyo lang po ito. Then, pili lang kayo guys kung sa Bitcoin. So, for example, sa Bitcoin, so, i-copy nyo lang po itong address na to and dyan po kayo magdi-deposit sa address na yan from your Coins.ph wallet or Coinbase or any cryptocurrency wallet. Okay? And then, kung gusto nyo naman ding i-change yung time frame ng chart nyo dito guys is nandito rin sa may settings, scroll down nyo lang. Then, eto guys, sa may chart interval. So, change nyo lang po yan. Whether you want to change into 4 hours, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes. So, pili lang po kayo dyan. Alright? Then, dito guys, sa may chart type, kung gusto nyo pong palitan ng line or candles. So, dito nyo po makikita sa may settings and sa may chart type. Alright? So, yun lang naman guys. Yun lang naman yung mga features dito sa may Simple FX application. Alright guys, so halos naturo ko na po yung lahat ng pwede kong i-share sa inyo dito. And kung may mga nakalimutan pa ako or kung sa tingin nyo may mga nakalimutan pa ako, pwede nyo rin namang i-check dito guys yung ibang information pa. So punta lang kayo dito sa may top left corner, sa may burger icon na to. And then punta kayo sa may tutorials. So dito sa tutorials guys is matututo po kayo what is Simple FX, what is Bitcoin, dashboard interface, dashboard overview, interface settings, market orders. So, i-review nyo lang to dito guys sa my tutorials kung sa tingin nyo may kulang pa sa mga dinemo ko sa inyo. Okay? So, kung gusto nyo pong itry to, nandyan po yung link sa my description. So, mag-register po kayo dyan guys sa may link na yan. Alright, so yun lang muna for today guys, yung review ko dito about sa Simple FX. Maybe sa next video ko guys is magla-live trading po ako dito and papakita ko po sa inyo kung ano yung mga magiging result ko rito. So, that's it for now guys. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, give a thumbs up and please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga next upload ko.